Samantala, tulong naman po sa mga magsasaka ngayong panahon ng tag-ulan, tiniyak po. Para sa detalye, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Umaarangkada na ang iba't ibang programa ng gobyerno, partikular na ang Department of Agriculture para sa mga magsasaka, lalo ngayong panahon na ng tag-ulan. Sa panayam ng IFM ni Sigupan sa ahensya, ngayong panahon ng taniman ng palay, nagpapatuloy na ang pagbibigay ng mga binhi sa mga magsasaka sa Region 1. So the Department of Agriculture through the rice program, nandiyan na po, ongoing po ng distribution ng mga seeds, no? Quality hybrid seeds. Also with the peel rice, meron din po silang mga binibigay, including yung ating mga partner local government units, meron din silang mga sariling allocation for the seeds. So ang DA ay patuloy na nagdi-distribute ng mga malay seeds po ngayon at lahat po ng mga targeted beneficiaries na i-ensure po ng DA na marating po yung mga interventions po. Binigyang din nito ang kahalagahan ng pagiging rehistrado sa RSBSA upang mapabilang sa mga benepisyaryo na programa ng DA. Lahat ng mga beneficiaries po ng DA ay kailangan registered siya sa tinatawag na RSBSA, Registry System for Basic Sector in Agriculture. Farmers po natin para dun sa mga iba't ibang interventions ng DA. Samantala, nasa 500,000 na mga magsasaka ang rehistrado sa RSBSA at hinikayat pa ang mga hindi rehistrado na magpunta sa mga kinabibilangang LGU para sa iba pang katanungan sa kakailanganing Farmers Profile. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ronnie Raka, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.